What's up, madlang people? Kumusta lahat? Ngayon mga kapatid, pag-usapan natin. Ituturo natin dito yung idea. So let's say ito yung OFW investment learning ideas natin. Kaya magkaroon tayo ng mga ideas related sa investment. Medyo iba yung salita ko dahil meron akong jacket dito, parang bracing jacket. Okay? Anyway, so let's proceed. So for ideas guys, meron tayong global market na stock, okay? At saka meron tayong crypto market. So itong global market stock, ito yung mga equities, share of stocks sa mga big time na company. Okay? So mga company way back 2014, 2024, 2023, 2024, yung stock market, yung pinakabuo, which is 106 trillion. Yun yung perang umiikot sa buong mundo guys dito sa global market ng stock. Okay? 1.6 trillion. Samantala, ang crypto market, yung crypto, yun yung mga Bitcoin, Ethereum, etc. Basta crypto. Okay? So, 2.6 trillion. So, yun yung amount ng pera sa buong global, buong mundo. Okay? So, gaano kalaki yan, guys? So, tandaan natin 106 sa stock market, 2.6 sa crypto market. Ngayon, punta tayo sa 2025. After 1 year, guys, magkano yung global stock market? 141 trillion. Wow, tumaas. Kumbaga, marami ng pera. Maraming pumapasok na pera dito sa global stock market. How about ang crypto? Ang crypto, guys, tumubo din. 3.89 trillion yung crypto market ngayon, taon na to, 2025. So yearly, tumataas ang stock market at saka crypto market. So bakit kailangan nating sumabay? Sabayan natin ito para sa ating journey, sa ating future. Kaya kung balikan ko yung 2014 nung nag-umpisa ako sa offshore nung dito sa UAE, yung kalakasan ng information. Yung baka mahina lang pala, hindi kalakasan, mahina information about sa Bitcoin. So, ang Bitcoin dati, magkano lang yan, i-compare mo kung sa piso yun sa Pilipinas, 15,000 pesos lang, kayang-kaya mong bumili, no? 15,000 pesos per Bitcoin. Ngayon, magkano yung Bitcoin ngayon sa atin? Nasa 4 million, no? Grabe. 1 million, 1 million lang. Let's say sa aking 15,000 pesos, naging 1 million, 2 million. Biruin mo kung how many years? 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 14 years guys, let's say. 11 years, meron na akong 4 million sa aking 15 pesos. Ganon ka ganda. Yan, ganon kalaki guys. Kaya wag na tayong mag-atubili na mag-start ng investment natin para dito sa ating either stock market or their crypto market. Let's say Bitcoin, Ethereum, Solana, etc. Alright? So ipapakita ko lang sa inyo guys, ito yung stock market na top 10 at top 11 to nasa listahan ko. Yan, kinukuha ko ito kahapon. So number 1, yung top 10, Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, Alphabet, CI, Class C, Metaform, Facebook, MOL, Georgia, and then Gideon, Taiwan Semiconductor. Ito yung global market na nakalist guys, na top 11. So, yan, may idea na kayo. So, pisa na natin mag-stock market. Alright? Enjoy!